Testament. Okay, nakita natin yung pag-creation ng tao, pagbagsak ng tao, paano pinili ng Diyos ang Israel at nagbigay siya ng mga statutes dapat sundin para magpatuloy yung lineage nila, panahon ni Abraham, alright, guided by the prophets, nangungusap ang Diyos sa mga propeta. Okay, para sa ganon, ma-preserve yung lineage, yung kung saan ipapanganak na pamilya ang Misaya. Na-preserve naman. Sa dami ng mga ginawa ng kaaway, una, di ba? First murder, ni Cain, kay Abel, di ba? Dami noon. Tapos yung mga ibang tribo na gusto makipag-asawa sa Israel para makurap yung kanilang lineage. Yun yung mga attempt ng kaaway. Intermarriage, yun yung reason na hindi pwedeng makipag-intermarriage sa Old Testament kasi makukurap yung lineage ng humanity. Pero, cutting the story short, dahil pinag-aaralan naman natin yan, na ipanganak ang Misaya. Amen ba? So, the Savior of the whole world. So, iniisip natin, yung buong mundo gustong iligtas ng Diyos, pero kailangan niyang alagaan yung Israel kung saan lalabas ang tagapagligtas. Ang goal ay hindi lamang maligtas ang tao, kundi maibalik at maipagpatuloy yung sinimulan ng Diyos. Ito yung mga what if. What if si Adam and Eve ay hindi nagkasala? What if? Ano ang mundo ngayon? Walang problema, di ba? Walang gera, walang murder. Ay, ang ganda-ganda. Di ba? Very powerful sila kasi mag-grow sila, mag-mature sila, at kakainin nila yung bunga, the fruit of the tree of knowledge, which is the Lord Jesus Christ actually. Yung wisdom na yon, yung kabuuan na isusuot nila ang Panginoon Kristo. Ang very advanced ang ating humanity, ang society, ang humanity. Baka ngayon, kung hindi nagkasala si Adan and Eve, tayo nagtatravel na sa iba-ibang planeta ngayon. That's possible for thousands of years na walang kasalanan. Diba? We will be like angels. Diba? Amen. Okay. Hindi kinalimutan ng Diyos ang plano na yun. Kaya may teshuvah. Kasi teshuvah is going back to God's original design. Okay? So, nasa na tayo sa programa ng Diyos? Nandun tayo sa niredeem ng Lord. Now, hindi nangyari sa buong mundo yan. Kasi yung mga napili or pinili or pumili. Ibig sabihin, pinili natin ang Diyos kasi pinili niya tayo. He first loved us. He has chosen us. Amen? Ngayon, nag-respond tayo kasi kasama tayo doon sa napili. Amen? Doon sa tagamundo, hindi natin alam kung ilan pa ang magre-response dyan. Kasi nung kasama tayo doon, hindi rin nila alam na may nag-share lang sa atin, pero tupang ligaw, may mga tupa dyan, pero ligaw. So, hanapin natin yun. Yun yung pressure dyan yung challenge ng evangelism. Kaya tayo nag-evangelize, hindi para maligtas ang buong mundo. Una, nag-share tayo, nag-evangelize tayo para sumunod sa Panginoon. Number 1 yun. Amen. Number 2, kaya tayo nag-evangelize kasi marami dyan, tupa, kaya lang ligaw. Katulad natin noon. Huwag mo nang, sabihin natin, pwede ba natin sabihin, huwag mo nang evangelizein yung mga kambing. Hindi, yung kambing kasi, kambing din tayo noon eh. Natanggal lang yung mga, di ba kambing lumalaban? Ang kambing ay nagre-rebelde, kung may sasabihin ang di ba? Pag na-born again, magiging tupa. Ang mahirap talagang ma-born again, yung lobo. Ano yung lobo? Wolf. Talagang hindi mo maboborn again yan. Kahit anong gawin mo. Talagang nakadesign yan. Okay? Na manira. Trabaho niya yan. Kaya huwag kayong mainis. Gawin niyo ang trabaho niyo. Amen? May mga lobo talaga. At ang lobo, hindi niya ipapakita ang mukha niya na siya ay wolf. Tama? Siya ay mag-aanyong tupa. Ngayon, ang delikado. Si kambing, madali lang yan. Kasi alam mong kambing,
Kailangan talaga siyang ma-born again, di ba? Amen? Pero yung wolf, parang binabaliwala natin kasi mukhang tupa. Nag-aanyong tupa. Pero ang trabaho niya, maninira yan. Meron bang creation na gano'n? Pastor, hindi. Naalala niyo ba na merong parable of the tares, di ba? Na ang Lord nagtanim, tapos sa gabi naglagay din ng kaaway. So, meron ding inilagay talaga ang kaaway. May tinanim din talaga siya. Oh. At ang mga napasukan niya, ng mga tao, yung mga siguro, alam na ng Diyos. Sabi ko minsan, nagpipray ako, Lord God. Ang tao, alam niyo yung imprecatory prayer? Hindi niyo pa narinig yun. Okay, sige. Mabigat yun. Ang imprecatory prayer. Okay, so, meron yan sa Book of Psalms. Saka na, minsan, patawarin tayo ng Diyos, Lord, pag sa plano mo, Panginoon, hindi talaga maliligtas ang taong yan. Bakit mo ba pinapahaba ang panahon niya sa lupa? Alam niyo, nagpipray si David ng ganyan. Oh, kung sa plano ng Lord ay ililigtas mo siya, Lord, kahit nagpipersecute pa yan na parang si Apostle Paul, magtitiis ka. Naku nyo, bigla nyo naalaala ang mga asawa nyo, hindi, biro lang, okay? O kayong kabiyanan, o mga kamag-anak. Kung sa plano ng Diyos ay ililigtas, yan, in the future, maliligtas din siya, matigas lang, magtiis. Amen? Ipanalangin, magtiis, shiran. O, wag yung Lord, kunin mo na Lord. Huwag tayong magbibil ng gano'n. Wala tayong karapatan na gano'n. Amen ba? Praise God. Kasi una sa lahat, yung world, hindi natin alam. Hindi mo pwedeng sabihin, ito, tinawag ng Diyos. Ito, hindi. Tapos you are basing it on the outward sense knowledge. Mali yun. Kaya ngayon, mag-obey lang tayo. Share lang. Amen ba? Oh. At meron dyan talaga ng mga parang si Apostle Paul. Sabi niya, siya yung worst of all sinners. Yun yung definition niya sa kanyang sarili. Worst of all the sinners. Bakit niya kaya na-evaluate yun? Yung sarili niya, worst of all the sinners. Kasi pumapatay siya in the name of religion. Alam niyo na ibig sabihin ng pumapatay sa ngalan ng relihiyon? Pumapatay sa ngalan ng Diyos? Terorista! Parang, hindi ba kayo nakakita ng terorista? Parang hindi ako maniwala, wala kayong cellphone. Daming terorista ngayon. Pumapatay sa ngalan ng relihiyon. Terorista yun. Alright. Ngayon, nandito tayo sa earth at I'm talking now, Kristiyano. Pabalik ako sa context ng Christian. Na-save tayo, naligtas tayo, pero naligtas tayo, spiritually speaking, meron kang bagong espiritu. At nasa process tayo ng sanctification. Sanctification is cleansing. At ang sanctification natin, progressive din. Ayan, hindi na mahirap paniwalaan yan. Progressive. Ibig sabihin, ang Kristiyano, kung dati 1,000 kasalanan na gagawa mo araw-araw, dapat nababawasan everyday. Nagiging 900 na lang, 800 na lang. Amen ba? Amen? Hindi dahil sa ikaw ay makasalanan at nagkakasala pa rin. It's because may nakatanim na bago na seed sa spirit mo ng life ni Christ, ng Panginoon, at inaapektuhan niya ang everyday life mo. Kaya hindi mo na nature yung makasalanan. Ang nature mo na yung new creation in Christ. Amen? So, from, let's say lang 1,000 nga, naging 900 na, naging 800 na, naging everyday ay nagpo-progress ka, nalilesen yung, hindi dahil conscious ka, kahapon 800 ang aking kasalanan, dapat ngayon 700. Hindi, ganun ang ibig ko sabihin. Ang ibig ko sabihin ay, naturally, nadidetox ka na.
Spiritually, naturally, nadidetox ka. Why? Kasi yung desire mo, nare-renew ang mind mo, nagsisimulang mag-change yung mind mo, okay, na magpabor sa Word of God rather than sa gusto ng laman. Maliwanag? Sino nakakapansin ng ganun? Dati, isang kaha ang nauubos mo, di ba? Anong kaha yun? Kahadero o kahag sigarilyo, ibig sabihin. Okay? So ngayon, isang kaha pa rin, pero kalahati na ang karga. Di ba? Tapos, tinatago pa. Di ba? Okay. Later on, paisa-isa na lang. Parang, later on, may mga iba naman bigla. Nung naborn again, parang nag-iba yung taste. Bah, yun, revolutionary yung mga ganon. Si father ko ganon. Na-revolusyon. Nung na-born again talaga siya, hindi, na-born again, meron pa rin, pero pinag-pray ko talaga, may umalis. So parang espiritu, of addiction to sigarilyo. Kristyano ka na, nagsisigarilyo, pero at least paunti-unti. Okay? Mula Marlboro, naging Alhambra. Tama? Walang alam yung mga iba sa Alhambra na yan. Nagtataka ako noon, pati yung apoy nasa loob. Sabi ko ako, yung apoy nasa labas. Yung nakita ko yung isang lula, yung apoy nasa loob. Sabi ko, ibang klase ito. Okay. So, walang nagko-condemn sa'yo, but the thing is, yung iba kasi, pag religious, ang sabi nila, born again ka na, tapos nakita nagsigarilyo, uy, backslider! Uy, hindi ka born again. Ganon yung sinasabi agad, di ba? Pero, actually, pag sinabing progressive, yung sanctification, sa loob yan, naapektuhan ka, depende sa exposure mo sa Word of God, sa katuruan, alright? Pero pag ang katuruan ay okay lang, lahat, medyo problema yon. Pero pag sinabing, tayo ay patuloy na nililinis ni Kristo, sa pamamagitan ng banal na dugo, nalinis na yung spirit natin, born again, new spirit, amen ba? Pero, ang mind natin, ang utak natin, unti-unting naapektuhan, kaya makinig ng Word of God, sumunod sa Word of God, hanggang maapektuhan yung katawang lupa. Ang goal ay mula sa espiritu na bagong-bago, hindi renovated, hindi structured. Note, ang spirit, bago ang inilagay ng Diyos sa iyo. Napalitan ng bago. Okay? Nakawangis ni Kristo. Amen. Kung bago, bakit? Naalaala ko pa lahat. Kasi mind yung nakakaalala. The Spirit is the source code. Okay, ng Panginoon. Yan yung dapat boss in the future. Pag lumaki na yung spirit mo, tumatag na, naghabol na siya sa kalinangan or linang, kultura yon. Yung consciousness. Ano pa sa Tagalog? Kamalayan. Yan. Ay humabol na sa mind, kasi hindi naman pwede maghiwalay si soul at saka spirit. Okay? Dinefine ko na ang soul sa inyo, dinefine ko na ang spirit. Magsasama yan hanggang sa mabawasan yung makilot, yung malabong tubig. Ang illustration dyan, pag sinasabi ko dapat yan, ang nakikita ninyo ay yung tubig na makilot, medyo malabo, inilagay mo sa flowing water, tuloy-tuloy lang na dumalo yung tubig, 1 oras, 2 oras, 3 oras, malinaw na. Okay? Naalala nyo yan? Na illustration? Ganon ang tao. Ang tawag doon, the law of displacement. Anong law of displacement? That when a source of water, kung pure yung pumapasok na water, will continuously flow doon sa lalagyan, sa baso, yung old na nandoon, nalaman niya, unti-unting mapapalitan ng bagong pumapasok. Maliwanag? Amen? Okay. So, ilagay natin sa isip natin yan, na habang ako'y nagpapatuloy sa Word of God, habang ako'y nakikinig ng Word of God, do not give up, nagkakaroon ng law of displacement, nag-a-apply sa buhay ko yun, unti-unting naaalis yung mga maling kultura, maling kaisipan, maling effect ng kasalanan. Although ako'y saved na, alright, pero sa utak ko, mayroong kasing gaer. Mahirap sa Tagalog na naman yun Ano yun? Datak, residue. Okay.
So doon sa mind yun, mind. Kaya nga, we need to renew your mind. We need to renew our mind. Amen? Pero ang goal, paano mo alam na yung tao ay tumataas ang sanctification level niya? Dumadaloy hanggang sa katawang lupa. Amen ba? Oh, paano ba ina-express ng utak ang nasa utak? Paano mo malaman? Sa bibig. Oh, sa bibig. Yung lumalabas sa bibig. Ako yun rin yung siguro, kung valedictorian si PRRD sa pagmumura, ako nasa top 10. Number 10 ako dyan. Ayaw ko namang magsalutatorian. Pero bawat tuldok ko noon, mura din. Noong unang panahon. Pero hindi ganun nung PI. Hindi ko ginagamit yun. Kaya nga, valedictorian si PRRD, kaya maraming galit sa kanya, di ba? Okay. So, ibig sabihin, pag nagmumura ka, hindi ka pwedeng presidente. Parang gano'n, no? Yun ang qualification na ngayon. Tama? Hindi. Kahit Kristiyano nga, nakapagmumura. Merong pastor daw, talaga, minura niya si Satanas. Minura niya talaga. Nanakawan siguro, o ano. Minura-mura niya si Satanas. Bakit mo minura? Di ba, Satanas yan eh. Karapatan yan. Ganon. Pero meron sa Biblia na maging ang mga anghel sa kasalanan ni Lucifer, hindi nagsalita ng masama. Di ba? So, paano mo nalalaman na nagbabago yung utak ng tao? Nagmamanifest sa katawan. Okay? Sa style of living, sa mata. Yung mga mata natin noon, pag dumaan ka sa downtown, kami noon, wala na ngayon. Ang natitignan namin noon, pag dumadaan sa downtown, ano ang palabas sa sinihan? Ano ang palabas ngayong week na ito? Ganon. Totoo yan. Aminin namin yan. Di ba? Oh, wala nang sinihan ngayon na movie na malaki. Meron pa ba? May papasok pa ba? Okay. Parang puro na lang yung ngayon eh. Type na lang at saka trip na lang yung ngayon. Pero noon talagang inaabangan. Kasi yun lang ang way na makapanood ka ng... Anyway, big screen naman. Kayo, cellphone lang, small screen, di ba? Ang tawag namin doon, masipa sumatam ka na, Pangasinan, di ba? Punta ka ng beach, di? Ganon. Kasi, yun yung old nature. Pero pag na-born again, nagkakaroon ng kakaibang desire, alright, na maging banal. Banal ka na sa spirit, pero magmamanifest dapat. Okay? Ngayon, kung kailan sumama ang panahon, okay? Now, I'm not telling about the rain, sumama ang panahon ngayon dahil noon, yung magazine na Playboy lang, tinatago yan ng mga adult. Di ba? Pag tinignan mo yung Playboy, walang kwenta yung Playboy magazine ngayon. Wala yun. Magazine lang yun. Ngayon, sa cellphone nandyan, kaya mayroong problema sa mga kabataan. May nag-i-instigate din dyan. Ay, yung pinag-aralan namin, yung EVN, yung NVA, Nihilistic Violent, yung E. Diyan, tulong mo. NVE, Extremism. Nihilistic Violent Extremism. Yan yung subject ngayon. Sa police, sa military, okay, at sa mga social worker. Yan yung problema. Anong ibig sabihin yung nihilistic violent extremism? Ang ibig sabihin niyan ay may mga tao na hindi naniniwala sa buhay, which is ang kultura nila death at destruction, at ini-infuse nila sa social media at ino-organize nila through games. Yun ang ngayon ang ipinapa-sip-sip nila sa mga kabataan. Kaya yung mga kabataan nakukulam. Ang tawag diyang kulam, ang tawag ko dyan. Yung you are executing something na pinaniwalaan mo sa social media or nabasa mo, kulam yan. Kasi binasa mo, pumasok sa iyo, sumunod ka, nakulam ka, akala mo yun ang tama. So marami ngayon ang mangkukulam ngayon. Anything that they can control and manipulate the mind of people, that is kulam. Alright? Sometimes pumapasok yan sa church. Witchcraft. Or we call it charismatic witchcraft.
Alright? Charismatic witchcraft. Meron yan. Okay. Ang trabaho ng body of Christ sa church, ang trabaho ng leader is to empower the person. Empower the person in Christ. At dahil hindi masyadong naituro ito, ang karamihang utak ng mga Kristiyano ngayon ay defeatist. Alam mo yung defeatist? Ang utak nila ay puro talo. Bigyan ko ng kaisipan ng puro talo. Ipinanganak ng mahirap, mamamatay ng mahirap. Kumusta ka? Itataba ang bagoong. Gano'n, di ba? Yung mga utak na yan. Kumusta na, pre? Subilay, hirap na. Yung iba tinanggap na nila. Kumusta na, Brad? Ito, tumatanda na, dami ng sakit. Tinanggap na nila yun na pag tumatanda, maraming sakit. Yan yung, kahit Kristiyano yan, pumapasok yan sa utak. Why? Kasi na-program ka na ganun. Pero ngayon, bumilis ang programming. Yung ngayon sa social media, bumilis ang programming. Sana, dumami pa ang magagandang content ng social media, pero mas marami kasi ang hindi maganda. But, sa kabila ng lahat na ito, may katuruan sa Biblia na hindi masyadong pinapansin, pero nandyan, which are the new creation realities, na pwedeng mamuhay, ito na, sa progressive na mentality, nandito tayo sa stage na naghihintay sa second coming. Amen ba? Sa paghihintay natin sa second coming, para ano? Para kunin mo na ako, Lord, kasi maraming utang, kunin mo na ako, Lord, dahil mayroon ang buhay, kunin mo na ako, Lord, dahil sawa na ako sa buhay. No. Huwag mag-shortcut. Yung iba nag-shortcut, di ba? Wala na. Yung defeatist yun, defeatist. Hindi niya alam ang salita ng Diyos. Hindi niya alam yung new creation realities. Itong timeline na ito na paangat hanggang sa abot-abot, second coming, sasalubungin natin ang Panginoon. Ano mangyayari? At dapat alam na natin, we will be changed, we will be transformed, di ba? Yung mga patay kay Kristo ay mabubuhay, hindi natin sila maunahan, sila ang unang aangat, di ba? Tapos tayo ng mga buhay ay mababago from mortality to immortality. Amen. Pag matimingan mo yan at nagsasalamin ka, pagtingin mo, wala na yung puting buhok mo, wala na yung mga bungal, kumplito ka, parang bumata ka ng, parang kang 35 years old at your prime. Mga ganon. Alam mo, rapture na yun. Okay? Ibig sabihin, pag nagsabay-sabay tayo, na ganon, di ba? We will be changed at the twinkling of an eye. Alright? From mortality to immortality. And then, aangat na tayo. Yeah? Okay. So, may mga iba ngayon, pag nakataas ang kamay natin, alright, sabi ng mga nakakakita na iba, sabi lang, sumigaw ka, Darna! Di ba? Yung mga iba, ayaw mag-angat, di ba? Okay. Dahil sometimes, totoo naman, pag may pulsa ka sa kiling-kiling, mahirap iangat yung kamay na yan. Alright? Pero pag wala naman, mag-practice ka na. Di ba? Nung bata tayo, di ba? Gusto natin maging Darna, Supergirl, Batman, nung naging malaki na tayo, wala na, di ba? So, pero pag Kristiyano, dapat ang trabaho mo ngayon habang hindi pa bumabalik ang Lord, nagre-rehearsal ka na. Naintindihan yung rehearsal? Okay, rehearsal. Okay, sa Jewish mind yan. Okay, nagre-rehearsal sila ng coming. Okay. So, ito yung timeline natin, paangat, darating ang Panginoon, at to prove that, alam natin na sa 7 feast ng Panginoon ay mayroong 3 hindi pa natatapos na inaabangan. Amen? Ano yun? The Feast of Trumpets, which is corresponding to the rapture, the Feast of Atonement, yung national revival sa Israel, na alam natin na yung revival ay talagang darating. At saka yung the Feast of Sukkoth or Tabernacle, which is the Millennium. Yan yung 3 na hindi pa nangyayari. Nangyari na yung 4. Di ba? Sige. Dapat. Pusa kayo nito. Para alam natin yung sinasabi. Okay, now. Ang tanong, ito na. Kahabang introduction, pero importante yun. Kasi hindi nyo maintindihan sasabihin ko pag walang introduction na gano'n. Pwede ba natin, kasi ganito yan, pag na-rapture na, we will be like angels. Very powerful,
We will reign with the Lord. We will reign with Him. Amen ba? Oh, dapat nagpa-practice tayo ngayon. Paano maging hari? Kasi pagdating sa millennium, we will reign with the Lord Jesus Christ. Amen. Nandun tayo immortal, like the angels. Alright? At tayo ang mamamahala sa mundo. Sino masaya na gano'n ang trabaho niya? Hindi ka mapapagod. Dapat makita natin. Paano nag-a-assume lang bang tayo? Implied ba? Sandali. Si Lord Jesus Christ, nung siya ay nasa earth, in-exercise niya, nagbigay siya ng halimbawa, yung kayang gawin ng tao sa future. Ginawa niya. So lahat ng ginawa ng Panginoon is for example. Ito ang kayang gawin ng tao pag lumalakad sa new creation. Kasi yung millennium, ay yan yung new creation world. New creation world. Ibig sabihin ng new creation world, hindi dahil na-recreate ang earth. No. New creation world kasi ang mga nakatira doon na mamamahalang kasama ng Panginoon ay mga bagong tao kay Kristo Jesus. Amen? So, very powerful yung millennium na yan. Alright. Kaya, isama mo pa yung itinali si Satanas, kaya hindi makapagtukso. Tama? Okay. Ano ang magiging kasalanan ng mga natirang tao na dumami ulit sa time na yon? Katamaran. Tamad mag-worship. Kaya, dapat walang Kristiyanong tamad mag-worship. Amen ba? Oo. Okay. Paano natin alam yon? Nasa scripture yon. Ang hindi sa once a year, ang bawat bansa pupunta sa Israel para mag-worship. Pero may mga bansa hindi pupunta. Tamad. Alam namang rebelde. Tamad ang mga pupunta. Kasi option na eh. Will eh. Oh. No worship, no rain. Doon galing yung verse na yan. Si Karayang. Ngayon, ibig sabihin, ang Panginoon, ipinakita niya. Pangalawa, apostles. Bagamat mortal sila, nagpakita sila ng mga supernatural abilities dahil may power ng Holy Spirit. Amen? O, bakit nangyari yun? Na mga apostles, dati si Peter ay takot, Apostle Peter. Pero later on, dumating ang Holy Spirit, dumapo sa kanila, very bold na silang magsalita, nakakagawa ng mga himala. Why? Kasi, nag-reveal ang new creation realities sa kanila. Pag sinabing new creation reality, ang ibig sabihin ay yung buhay sa future, pwede ba nating hatakin at matikman ngayon? Yes or no? Yes or no? Yes. Yes na yes yan. Pero, nakadepende sa iyong preparation. Nakadepende sa iyong dedication, commitment, at preparation. At yun yung dapat natin maintindihan. Yun yung sinasabi ni Apostle Paul na I pray. Okay? So how to live in the new creation realities, new creation is future in this present age. Now, ano yung future na nangyari na sa atin ngayon? Yung spirit natin, new creation yun. So dala-dala natin yung alam niyo ba, nasa second coming, ang mababago lang yung katawang lupa natin, yung spirit mo, hindi naman born again yan. Born again ka na eh. Amen ba? You are already in Christ. So, ang mababago sa second coming, yung katawang lupa. Yun yung last glorification ang tawag doon. Wala nang ang trabaho ng, nung na-born again ka, yung spirit mo, bago na. Oh. Ang mind mo, binabago yung soul. Pero pagdating ni Lord, pati katawan mo, bago. Renewed, transformed. Yun yung ultimate sanctification when Christ come. So spirit, soul, and body became blameless. Kailan mo sisimulan? Ngayon. Para ma-experience mo yung new creation ay pwede mong dalhin ngayon. Amen. Okay. So, we need to understand that new creation realities are genuine but partial now. Genuine. So, I am born again, it's genuine. Right?
Hindi ka nire-renovate ng Diyos ang spirit mo. Hopefully, ay makatulad ni Kristo yung spirit mo. No. Meron ka ng bagong spirit, bagamat bata, lumalagog into maturity. So, ang plano ng Diyos ay yung going back to God's original design. Nung si Adam and Eve ay hindi pa nagkasala, doon idudugtong. Yan. Amin ba? Sabi ninyo. In the present age, Jesus lived as the perfect last Adam, pioneering kingdom life. At yan ay nagsimula sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Diba? Amen ba? Nagsimula ang Teshuvah, ang going back to God's original design nung tinanggap natin ang Lord, alright, as King and Life, yung spirit mo naging bago. You are a new creation. Amen. Hindi lamang naging new creation, nagkaroon tayo ng resurrection life and raised with Christ sa Ephesians chapter 2 verse 5 and 6. Ano mga verses natin dyan? Romans 8:23. And not only they but ourselves also which have the first fruits of the Spirit, even we ourselves groan within ourselves, waiting for the adoption to wit, the redemption of our body. So, yung katawang lupa na lang ang last na inaayos ngayon. Pero dapat cooperate tayo sa Holy Spirit. Amen ba? Itong Hebrews chapter 6 verse 5, I will explain later, we taste the powers of the age to come, sabi niya, while awaiting redemption of our bodies. Romans 8:23. Okay. So, next, Hebrews 6 verse 5. Next. And have tasted the good word of God and powers of the world to come. Isa pa. Next. Already and not yet. Next slide natin. Hindi dyan, advance ka na. Yung already and not yet. Kung ka dapat. Ayan. Alam niyo ba yung nasa Hebrews yan? And have tasted the good word. May mga believers noon, talagang naintindihan nila ang salita ng Diyos. Talagang pumasok sa kanila ang salita ng Diyos. Sabi niya, have tasted the good word of God and the powers of the world to come. So ang world to come, yung millennium. Yung powers ng world to come, na-experience nila sa time na yun. Ng mga first believers. Yan, no? So, ang liwanag na possible na yung future, right, na powers ay ma-experience ngayon. Amen ba? Amen. Okay. That's why sa Romans 8:23, yung kanina, naghihintay ang mundong ito na mag-manifest yun sa ating lahat. Siyempre sa second coming yun. Kasi kung lahat, second coming. Pero kung hindi lahat, yung nagpa-practice. Yung may faith. Yung may plano. Ibig sabihin, we have access to the future now. Pero hindi collective. Hindi collective. Ha? Ang collective, pag dumating si Lord. Lahat. Walang may iwan. Okay? Pero, ngayon, pwede ko bang ma-experience ang resurrection life? Resurrection power? Yes. Pwede ko bang ma-experience yung healing power? Yes. Pwede kang ma-experience ang abundance? Yes. Kasi abundance ang future. Amen? Pero nakadepende sa preparation, commitment natin ngayon. Alright, next. Genuine but partial participation today. We are made alive, according to Ephesians chapter 2, verse 5 to 6. We are made alive, raised, and seated with Christ. Now, mga ibang Kristiyano, pag rapture, we will be with the Lord, and then saka tayo uupo sa tronong kasama ni Kristo. Ganun ang pag-iisip ko rin noon. Pero alam niyo ba na hindi sa darating na panahon ka nakaupo? Ngayon, this time, kasama nating nakaupo ang Panginoon sa kalangitan. Paano natin, pag hindi natin naintindihan ang representative government, hindi nyo maintindihan yan. Alright? Ang Pilipinas, yung Congress, representative government, hindi yan
perfect representation. Kasi kung perfect representation yan, di maintindihan nyo na, di ba? Pag sinabing representative, di ba congressman yun? Tama? Pag sinabing congressman, inire-representa niya ang distrito na ganito. Tama ba? So meaning, pag nandoon yung congressman natin, kunwari, at yung congressman corrupt, ang ibig niya sabihin, corrupt ang mga taong nasasakupan niya. Tama? Wala nang aamin. Siya lang yun, sabi natin. Why? We don't understand representative government. Sa Amerika, ganon, naintindihan nila. Sabi na, ang congressman doon, ang congress, they represent the people. Okay? Doon sa congress. Kung may ginawang mali ang congress, yung tao mismo sa nasasakupan niya, pwede siyang tawagan. Iko-correct nila yung congressman. Hindi yan ang gusto namin. So, yun yung US, yung pananaw. Totoong representation. Kaya nilang pagsabihan, mali yung representasyon mo sa amin. Mali yan. Hindi yan kami. Pero sa Pilipinas, baliktad. Di ba? Oh. Iba ang concept ng Congress sa atin. Boss. Sa atin, boss. Bossing. Tayo, kawawa. Mali ang representation. Okay? Ngayon, sa kalangitan, kaya kung tamang pag-iisip mo sa representative government, habang nakaupo si Lord doon, siya yung nagre-represent sa atin. Kung ano siya, tayo yun. Pag sinabing, we are seated with Christ in heavenly places, tayo ay nakarepresent doon. May boses tayo sa kalangitan. Dapat ma-realize natin yun. See? Hindi sa darating na panahon. Hindi after rapture. Ngayon yun. Kaya, yung iba, nangangarap pumunta sa langit. Nakaupo ka na nga doon. May upuan na tayo doon. And yan ay filled up na ng Panginoong Jesucristo, who is representing humanity in heaven. Meaning tayo ng mga pinili niya. We share the resurrection life in the present age. Oh, praise God. Nasa atin ang resurrection life. Laging sinasabi natin yan sa Romans, di ba? Na kung ang Espiritu ng Panginoon na bumuhay na muli sa Panginoon Kristo ay nasa inyo. At of course, nasa atin. Kasi tinanggap natin ang Panginoon Kristo. Kaya niyang buhayin ang ating mga mortal na katawan. Alam mo ibig sabihin niyan? Okay, kaya niyang buhayin. Of course, tanggap na ng tao na pag tumatanda, nangihina, tumatanda, maraming karamdaman. Pero pag tinanggap mo ang Lord, kaya niyang buhayin. Kaya niyang palakasin. At yun yung tinatawag na resurrection power of our Lord Jesus Christ. Pero kailangan natin ng kapahayagan ng Panginoon. Ayan, tingnan sa Ephesians 2:5-6. Ano sabi? Even when we were dead in sins, we were, past tense, hath quickened us, binuhay na muli, together with Christ. By grace you are saved, and hath raised us up together. So nung nag-resurrect ang Panginoon, hindi lang siya yun. Kasama tayong nag-resurrect mula sa kamatayang espiritual. And made us sit together in heavenly places in Christ Jesus. Now, kailangan maintindihan natin, we have two realities. Yung reality sa earth at sa reality sa spiritual, sa heavenlies. Ultimate reality is the spiritual things. Ang earth ay hindi perfect reality. Kaya ang magdidikta ng buhay natin ay dapat ang reality of the kingdom of God. Hindi dito sa earthly. Amen ba? Na pag Kristiyano ka, ano ang available sa'yo? What is truly available now in Christ? Dapat maintindihan natin. Amen. Authority over the power of darkness. Oh.
Ito, preaching lang ito ngayon. Pero dapat dumating tayo na maintindihan natin na walang kapangyarihan ng kadiliman, nuno sa punso, bari-bari lagi baing, kapre, lahat ng kinatatakutan mo noong unang panahon, wala nang power sa'yo yan. Dapat dumating ka sa ganong level. Ako, noon ganyan din ako eh. Kaya nga ako naging Kristiyano eh, kasi takot ako sa demonyo noon. Alam ko may demonyo, pero hindi ko alam labanan. Kaya ang hinanap ko talaga, naghanap ako ng libro na mabasa na saan ko hahanapin yung kapangyarihan na yan to overcome the devil. Buti na lang, dinala ko ng Diyos doon sa Lighthouse Bible Store. Kaya na-meet ko si Pastor Hermie. So ngayon, dahil sa desire na yon, dumating ako sa level na wala akong takot sa demonyo. Sila ang natatakot sa akin. Para mayabang, ano? Maghanap kayo ng may nasabihan. Diba? Huwag naman yung nagutom. Kasi yung nagutom, wala pang sapi yun. Nagutom lang yun, kaya mainit ang ulo, di ba? May mga nagugutom para may sapi. Di ba? Nawa yun. Nalipasan ng gutom. Nakawala sa utak. Walang laman yung tiyan. Yung may sapi talaga, yung may karga talaga. We do not fear those things. Pag-pray natin na may the Lord in the future, no? Diba? Makapag-minister tayo sa level na yun. Pero nawala talaga ang takot ko, umiikot ang mata, bumubuga ng berde na gano'n. Nawala lahat. Yung parang natitreten ka, mangkukulam, nadadalawin ka doon sa lugar mo, may dalang punyal, sasabihin niya, titreten. No, wala akong, I cannot feel any fear sa kanila dahil alam ko na yung kapangyarihan ko kay Kristo Jesus. At isang utos mo lang doon, wala yun. Actually, mas masunod yung demonyo kaysa tao. Totoo yun, in Jesus' name. Susunod yung demonyo. They are compelled to obey. At mag-submit sa pangalan ng Panginoon Kristo. Compelled talaga sila. Wala silang magagawa. Tao lang talaga matigas ang ulo. Kasi may choice. Ang demonyo, walang choice pagdating sa in Jesus' name. Susunod siya. Amen. So, ano ang kaya natin meron bilang Kristiyano? Fruit and gifts of the Holy Spirit. Sino sa atin ang nag-cultivate? Nagde-develop. Na hindi yan automatic na yung fruit ay automatic na, uy, may bunga siya agad. Hindi. Dumadaan yan sa lahat ng challenges sa buhay. Yung mga challenges, hindi, pag Kristiyano ka na, hindi yan problema. Yan ay, God allows those things to happen para lumakas ka. Para magkabunga ka. Amen? Fruits. Yung fruit na yan ay through time. Through time. Di ba? Like patience, be careful. Di ba? Lord, give me patience. Walang patience automatic o patience. Mayroon ka ng pasensya. Bukas. Hindi. Bibigyan ka ng maraming basher para maging patient ka. Bibigyan ka ng maraming mga nakakairitang tao para maging patient ka. Naintindihan nyo? Maging kind. Amen ba? Hindi yung, ang patient na di-develop ang fruit. Hindi binibigay. Ang binibigay, gift yun. Alright? So, ilan sa atin ang nagde-develop ng fruit? Oh, amen. Praise God. Yung tipong calmness in times of turmoil. Oh, my God, di ba? Patience in time around, when you are surrounded by irritable people. Love when everybody around you is hateful. Yan yung fruit. Dinidevelop mo yan. Amen ba? May access tayo dyan. Gifts of the Holy Spirit. Nako, nasa teaching yan. Ulit-ulitin lang natin. Mamili ka ng gifts mo. Lord, ito ang gusto ko. Lord, ito, please, Lord. Kailangan nating i-push ang ating sarili, mag-desire. Even Apostle Paul said, diba?
you need to covet the best gift. Amen. O anong best gift sa'yo? Resurrection life, overcoming sin, fear, and death's dominion. O pag may resurrection life ka, hindi ka natatakot. Alam mo na aalagaan ka ng Lord. Alam mo na, sabi ng Panginoon, I will never leave you nor forsake you. I am with you always. Amen. Love, wisdom, and the power that characterize Jesus' ministry. Ano ibig sabihin niyan? That, pag tayo na kay Kristo ngayon, tayo ay lumalago in the area of love, karunungan, wisdom, knowledge, understanding, power, okay, na nakahalintulad sa Panginoong Hesukristo. Okay, next. Yan yung reason kung bakit kahit may scripture ka na, dapat mag-pray ka talaga ng Ephesians 1:17 to 23. Mula verse 15, ang makamemorize yan ay may award pagdating ng araw. Bibigyan ko ng award. 15 to 23. Memorize ha? King James Version. Siguro sa anniversary. Okay? Maganda yan. Memorize, meditate. That the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give unto you the spirit of wisdom and revelation, and in the knowledge of Him. Basahin ko, kuha natin ito nung last meeting. The eyes of your understanding being enlightened, that you may know what is the hope of His calling. Diba? Hope, future of His calling. Na i-inspire ka, alam mo, nung tinawag ka ng Lord, grabe ang ibibigay niya, at mas ultimate yun pag sa millennium. Hope, the hope of His calling. Right? And what the riches of the glory of the inheritance. Ang inheritance naman, yung mga natanggap na natin na ipinangako ng Diyos ngayon. Di ba? So, pag Kristiyano ka, meron kang inheritance na natanggap at merong hope ka sa future. Amen ba? Praise God. And what is the exceeding greatness of His power to usward who believe? Yun yung keyword, who believe. Grabe ang kapangyarihan ng Diyos na pwedeng mag-manifest sa'yo. Who believe? Kailangan talagang manampalataya ka. At paano ka mananampalataya? Pipilitin mo ang sarili. No, faith comes by hearing, and hearing the words of God. Amen. Ang power na yan ay walang kasing tulad. Sabi niya, that power is according to the working power of His mighty power. Now, which, yung power na yan, ginamit niya when He raised Jesus Christ from the dead. At iniupo niya sa kanyang kanang kamay sa kalangitan, heavenly places. Saan yung lugar na yan? So titingin tayo sa taas. Wala. Pero bigyan ko kayo ng location ninyo. Location natin. Saan tayo nakaupo, nakasama si Kristo? Far above all principalities and powers. Yung word na principalities and powers, mga demonic powers yan. And other powers, including the angels. And might and dominion. And every name that is named, not only in this world, but also, tingnan nyo not only in this world, but also in the world to come. That which is to come. So, minsan nag-a-adjust yung utak natin. Ay, si Lord nakaupo sa kataas-taasan, nawala tayo sa isip. Ang nakasulat dyan ay, we are seated together. Amen ba? In heavenly places. Hindi lang ang Panginoon ang nakaupo doon. He is representing us now. Kaya tayo, pag nandito tayo sa lupa, nire-represent naman natin si Lord sa lupa. Yan yung image, likeness, and dominion na ating pinag-aaralan. Ito na. And had put all things under His feet. Siyempre ang Panginoon yan. And give Him the head. Sino ang head? Sino ang head of the church? Christ. Sino ang body? Okay. Bigyan ko kayo ng kunting malalim. Sino ang head ulit? Sino ang body? Christ pa rin. Christ pa rin. Pero doon sa body of Christ, we are members.
Kasi kung ang head ay si Christ at tayo monster, na kayo, hindi mag-match, di ba? Head si Jesus Christ, head lang eh. Si Christ, tapos dito, tao. Hindi monster. Dapat the head is Christ, the body is Christ. And we are part or member of His body. Yun ang tamang pananaw, ha? Amen ba? Amen? Ngayon, kung member ka ng body of Christ, at yun ang tamang definition ng Bible, we are members of the body of Christ. Amen ba? So, the head over all things to the church, which is His body, the body of Christ, the church, the fullness of Him that filleth all in all. Praise God. So, meaning, tayo ay member of the body of Christ, alam mo na ang destination mo dapat. Kahit nandun ka sa paa at itinaas ka ng Lord at member ka nandun ka sa Lord, paalang ako, o dapan na lang. Di ba? Amen ba? Oh. Sino ang nasa silong mo? Ang kaaway. Kasi you are far above all principalities and powers. Amen ba? Okay. Next. So, paano tayo lalakad sa new creation reality na yan? Paano tayo lalakad? In 3, 2, 5. Okay. Receive and keep receiving the spirit of wisdom and revelation. Sa panalangin natin, dapat, Lord, yan palagi, kung meron man tayong, ang tawag dyan ay persevering prayer. Ang tawag dyan ay continually pray and ask until it manifests. Persevering prayer. Receive and keep receiving the spirit of wisdom and revelation. According to Ephesians chapter 1, verse 17. Pangalawa, ito yung mga practical na steps. Alright? Ay rehearse your position in Christ. Huwag niyong iwawala yung position natin. You are already seated with Christ in the heavenly places. Amen ba? May mga tao, they want to look down to you. Ngingiti ka lang. Hindi nila alam, ikaw yung prinsipe at prinsesa ng Panginoon. Na ang position mo, ay lako, dito sa mundo, maaaring may boss ka. Pero hindi lang nila alam, ikaw ay nakaposisyon sa kalangitan. Kaya hindi pwedeng, kunwari may boss ka, o meron kang minura ka, o minaliit ka. Hindi tatalab sa'yo yun, kasi alam mo na kung saan ka nakaupo. Amen ba? Number 3, behold the glorified Christ. Explain ko ulit niya mamaya. The Spirit transform us as we behold the glory of the Lord. May verse yan. We should be looking at the mirror. Sabi niya, walk by the Spirit in dependency or an obedience. New creation life is Spirit-empowered, hindi self-generated. Dependent tayo sa Holy Spirit. Number 5, exercise authority in humility and love. Hindi kung tayo ay mga nakaupo na sa kalangitan, alam natin ang authority, okay, ay mayabang na tayo, hindi ganon. Kasi ang character ni Christ ang dapat makita sa atin. The Lord Jesus manifested power as the meek and lowly one who came to serve. Live in that tension without frustration. Ito, real life ito. Sa buhay na ito, maraming pressure, maraming tension. Pero kahit sa gitna ng mga frustration and tension sa buhay, expect real manifestation of the kingdom now. Ano yon? Healing, deliverance, boldness, holiness, supernatural love. Expect na pwede nating hatakin yung future sa time natin ngayon, sa timeline natin. Amen ba? Nagawa yan ng mga apostles. Alright? Remain rooted in the body of Christ. Number 7, importante yung local church. Pag sinabing body of Christ, kasama ang local church, new creation realities are expressed most fully in a community. Hindi pwedeng born again ako at ako lang. Yung me and the Lord fellowship church. Hindi pwede yun. Ang na-exercise ang gifts pag nasa community ka. Hindi mo masasabing may pag-ibig ako ng Diyos. Wala namang mga hindi ka ibig-ibig sa kapaligiran mo. Di ba?
Ano kanya ibig sabihin? Walang object of love. Wala kang pag-i-expressan ng pag-ibig mo, tapos sasabihin mo may pag-ibig ka ng Diyos. Ang Lord mismo ay God is love, pero nag-create pa siya ng tao para maipakita niya ang kanyang pag-ibig. Amen. How much more sa atin? That's why importante ang community. Importante na ini-exercise natin. If you are kind, dapat ma-exercise mo sa iba. If there is love in you, the love of God, dapat ma-express mo, maipakita mo sa iba. Amen ba? Praise God. Next, ito na yung practice on the present age. Walking in the new creation realities. So, receive the spirit of wisdom and revelation continually. Ginawang tatlo na lang para mabili. Live from your position in Christ and behold the glorified Christ. I will introduce to you the word na importante, which is the reckoning. Ito, it is a King James Version. Hindi masyadong ginagamit na sa English. Sino English teacher dito? Ano ibig sabihin ng reckon? Reckon. Sa Tagalog, ano yung reckon? Importante itong word na ito, hindi masyadong napapansin ito ng mga nagtuturo o mga nagbabasa ng Bible. But pag sinabing reckon, knowing this, that our old man is crucified with him, that the body of sin might be destroyed, that henceforth we should not serve sin. Pagkatapos sa 11, likewise, reckon ye also yourselves to be dead indeed unto sin. May context na yung reckon. But alive unto God through Jesus Christ our Lord. Sa ibang version siguro ang ginamit na word consider. Pero ang consider medyo mababa. Mababaw ang dating. Consider means, consider mo lang. Pero pag sinabing reckon, put yourself in the truth of what happened to Christ. Put yourself, na ikaw yun. Yun yung reckon. Alright? So dito, likewise, sabi niya, kasi dito ay nakita natin, knowing this that our old man is crucified, old man, yung lumang pagkatao, crucified with him, upang ang body of sin, yung tendency, yung kapangyarihan na magkasala ng old man, ay natalo na, destroyed, upang hindi na tayo maglingkod sa kasalanan. Sa verse 11, likewise, ganun din. Kung ano nangyari sa Panginoon Kristo, reckon also yourselves to be dead indeed unto sin. Meaning, kunin mo yung katotohanan na yon at ilagay mo sa sarili mo na ikaw yon. Yun yung bakit sinabi ni Apostle Paul, I am crucified with Christ. Yun yung reckoning. Nakita nyo ba na si Apostle Paul ay naipako sa cross? Hindi naman. Pero yung in-apply niya yung reckon. Alright? Consider that what happened to the Lord Jesus Christ ay hindi lang sa Kanya yon, nangyari din sa'yo. So kung siya naipako sa cross, naipako ang kasalanan, dapat ganun din ang pananaw mo, ang pakiramdam mo, ang buong paniniwala mo, you are also crucified with Christ. Amen. Hindi lamang yon, but alive unto God. Ngunit ngayon, buhay na buhay kay Kristo Jesus. Amen! Kaya may Colossians 3:1-3. If you then being risen with Christ. Yan, ito na yung mga tao. Ang kausap niya dito, yung mga nagre-recon. Ito yung naintindihan ang ibig sabihin ng reckoning. Kayo na mga naintindihan ito, Yan. If you then be risen with Christ. Sinong kausap niya? Yung mga taong naintindihan nila na sila'y kasamang muling nabuhay kay Kristo Jesus. Ang sabi niya, seek those things which are above, where Christ sitteth on the right hand of God. Meaning, ang trabaho ng isang Kristiyanong mulat na o may revelation knowledge ay nagpapatuloy na maghanap-hanapin hanggang sa ma-perfect natin yung mga bagay na makalangit kung saan nakaupo ang Panginoong Hesukristo. Amen! At ito pa, set your affection. Ano yung set? Yung word na set ay ituon, iupo, iset. Parang, parang sa jewelry ko unang nakita yung setting ng diamond, di ba? Dapat maganda. Ay, hindi maganda yung setting. Setting means, ipundasyon. Okay? Set, ituon,
concentrate, focus your attention, those things, okay? Sabi niya dito, set your affection on the things above. Na hindi niya sinabing, huwag mo nang pakialaman, i-cancel mo yung knowledge mo sa earth. Hindi niya sinasabing ganyan. Ilipat mo. Kasi ang tao, naturally, ang puso niya nasa pera, nasa material things. Tama ba? Tayo lahat. Tama ba? Pag hindi ka pa born again, ano ang nasa puso mo, di ba? Ako yayaman. Pag estudyante, dapat ako yung maging top 1, top 10. Mga ganon. Hindi ibig sabihin na wala na yung ganon. Hindi ibig sabihin, pastor, pag Kristyano tayo, hindi na tayo magpayaman, hindi na tayo magiging number 1. No. Ang ibig sabihin ng set, itaas mo ang iyong priority. May mas mataas pa na klase ng buhay, higher life. Now, ang higher life na ito, ang prinsipyo ng kaharian, mas mataas sa prinsipyo ng mundong ito. Amen ba? So, pag nasa mataas ka, di mas mataas ang nakasulat. Ano nakasulat? We are the head and not the tail. Amen. Dito, naghahangad ka pa lang na maging number 1. Dito, alam mo nang number 1 ka. Dapat ano ibig sabihin? Dito, ay puro material na bagay lang ang nasa isip mo. Pero pag inuna mo ang Lord, pati material na bagay, susunod sa'yo. See, you are not neglecting the earth. You are not neglecting the material things. Kasi masyadong panyon, masyadong mysticism. Pero yung spiritual, pag inuna natin, it will encompass everything. Inilagay mo sa tamang pananaw. So, set your affection on the things above, not on the things on earth. Hindi na earth ang sukatan ng iyong paglaki. Hindi na earth ang sukatan o material things ang sukatan ng iyong pag-asenso. Nandoon na sa Word of God. Nandoon na sa pangako ng Diyos. Amen ba? And then, for you are dead and your life is hidden with Christ in Christ Jesus our Lord. You are dead. Kung kundi ang nagpipreach na, you are dead. Lagi sinasabi, we are alive. Amen? Pero importante yung word na dead. Dead to the works of the enemy. Dead to the works of darkness, but alive in Christ. Dapat balanse yun. Amen ba? Itong maganda dito, yung may nakatago dyan na meaning yung hid in Christ. Alam niyo yung hid in Christ? You are dead and your life is hid in Christ. Meaning, hindi ka na pwedeng targetin ng kaaway. Hindi ka na pwedeng galawin ng kaaway. Why? Ang buhay mo nakatago na sa buhay ni Kristo. Bago ka makanti ng kaaway, bago ka magalaw ng kaaway, si Lord ang kalaban niya. Ang buhay mo ay hawak ng Panginoon, hindi hawak ng demonyo. Amen. Yun yung recon. So, eto, may verse dito na hindi pwede tayo matapos, hindi natin sabi niyan. 2 Corinthians 3:18. But we all with open face, beholding in a glass the glory of the Lord, we are changed into the same image from glory to glory, even as by the Spirit of the Lord. Next blood. Yan, but we all with open face. Habang nag-aaral tayo ng Word of God, habang nagla-life group tayo, habang nakakonsentrate tayo sa Bible, at nakikilala natin ang Panginoon Kristo, ang kaharian ng Diyos, alam niyo nangyayari? Natatransform ka. Nababago ka. Para kang nasa salamin. Para kang nagsasalamin. At doon sa salamin, nare-realize mo. Sino naka-realize na? Ang ganda ko pala. No, not physically. Oh, wow. Marami na palang naalis na masamang ugali ko. Amen ba? Diba? Kung hindi ka nagsasalamin, hindi mo makita yun. Ang salamin, inilalabas niya yung dumi at the same time, yung ganda mo. Amen ba? Pero ang priority ng salamin ng buhay, which is the Word of God, is to see yourself na you are changed from glory to glory. Hindi kayong atras abante. Puro abante yan, puro pataas. Amen ba? You are changed into what? The same image.
Kaya dito kinuha yung journey to Christ-likeness. Ang ating journey, ang ating trouble is not to go to heaven because we are already seated in the heavenly places. Ang ating journey bilang Kristiyano is to be Christ-like. Into His image. From glory to glory. Even by the Spirit of the Lord. Meaning, ang tumatrabaho dyan, ang banal na Espiritu habang nagpapatuloy ka sa salita ng Panginoon. Amen! I think this last verse. Okay? Always bearing about in the body the dying of the Lord Jesus. Tignan nyo, maraming Kristiyano ayaw sa dying. Pero dito, dapat naintindihan natin, okay, in the body, bearing about in my body the dying of the Lord Jesus Christ. Meaning sacrifice. May mga bagay na dapat isacrifice tayo sa mundo ito na dati natin ginagawa na hindi na natin dapat gawin upang ang buhay ni Kristo ay magmanifest sa ating katawan. Not the word, in our body. In the Spirit, wala tayong problema sa Spirit. In our body. For we which live, 2 Corinthians 4:10, nandun sa baba. For we which live are always delivered unto death for Jesus' sake. Tayong mga nangabubuhay ngayon ay palaging parang kinakatay. Alam niyo yung kinakatay? You need to die to yourself. Die to your own desires. Die to your own diskarte. You need to die every day. Yun yung meaning yan, hindi yung physical death. Alright? Upang ang buhay ni Kristo, that the life also of Jesus might be made manifest. Not the word, in our mortal flesh. Oh, akala natin, puro spiritual lang ang Panginoon. No. Gusto ng Lord mag-manifest ang kanyang kapangyarihan sa ating katawang lupa. Paano yung iba oh Lord, kunin mo na ang spirito ko. Okay lang, oh God, si Satanas, yung aking katawang lupa. Ganun ba? Hindi ka papayag dapat kung alam mo yung katotohanan na yan. Amen? Amen? Siya naniniwala na ang sakit. Gawin mo lang ang tama, Word of God, at sumunod sa salita ng Diyos, marireverse. Una, may pundasyon tayo, may verse. Yan yung ibig sabihin ng living in the new creation realities in this present earth. Ngayon, yung mga ayaw, pwede rin. Yung mga ayaw, sige, pagbigyan natin, sila ang mauunang makakakita sa mukha ng Panginoon. parang, di ba? Yung ayaw mag-practice ng new creation realities. Totoo ito sinasabi ko. If we disobey the word, pupunta ka pa rin sa langit, mas mapapadali nga lang. Tama? Para akong nagpiprint sa sarili ko. Natulog ka ng maaga. Di ba? Parang gano'n. Di ba? Oh. So, praise God. Walk by the Spirit. Exercise authority. Remain rooted in the body of Christ. I think, summary natin. Dapat, meron pa akong 3 slides pero hindi ko na-discuss. Pwedeng, paano kaya isend, parang mga nagtitake note, pwede yung isend mo sa WC Church o kayo isend mo sa kanila. Download mo, isend mo sa kanila. Alright? Pwedeng ma-review yan. Dapat embrace natin yung journey of living in the new creation realities every day. I give you the verses. Actually, introduction yan. Ulit-ulitin natin. Iba-ibang facing, iba-ibang topic, pero nakakonect dito. Importante yan. So, sana ma-imagine nyo, paano ako mabuhay sa mundong ito na punong-puno ng tension, pressure, imperfection, pero makuha ko yung future new creation powers na ma-apply ko ngayon, not necessarily collectively, pero ako bilang mananampalataya. Kasi tayo, iba-ibang level ng pananampalataya natin. Amen ba? Amen? Okay. Praise God. Yun dapat ang ating pananaw. And I am equipping you how to do that. Kung I will help you how to do it. Okay? This is a journey. Introduction lang itong teaching na ito, but dito tayo magsi-zero in. Ayaw ito ng maraming teacher kasi mababawasan ang pupunta sa ospital at pupunta sa doktor. Mababawasan ang mahirap sa mundo. Wala nang maalipin. Lalo na pag Kristyano. Ha?
Amen ba? Kaya maraming ayaw dyan. Yung iba, sumuko na talaga sa trabaho ng kaaway kasi walang kapahayagan. Yan ang problema ng marami. Pero sa atin dito, we will live in the new creation realities of the Word of God. Amen! Tayong lahat ay tumayo. Praise God. Praise be the name of the Lord. Let us pray. Lord God, salamat sa oras nito. Patuloy niyo kami na tinuturuan ng mga salita niyo, Panginoon, upang kami alam namin ang aming gagawin habang kami naghihintay sa iyong muling pagbabalik. Hindi lamang kami ay nangangaral at nagtuturo, kundi Lord God, maipakita namin sa aming mga buhay na pwede pala naming ipamuhay ang mga bagay sa future, O God. By faith, we can use them today because it is already written. In your calendar, O God, there is only one now. And Father God, as we believe in faith, O Lord, I pray na marami pa ang mabuksan ang kanilang isip, ang kanilang puso. Na ang lahat ng bagay na ito ay available to them that believe. O Lord God, maging sa aming pagbibigay ng aming tithes and offering, there are many promises connected to this, O Lord God. As doors, O God, of your blessings and prosperity financially manifesting sa buhay namin. Marami pang mga doors ang dapat mabuksan. But this is, O God, the first doors, O God, na dapat naming masunod upang yung iba ay magsimula rin mabuksan sa aming mga buhay. Let all these doors and windows, O God, of your blessings will gradually open for everybody so that we can live. Lord God, we can have the good taste of your word and we can have, oh Lord God, we can experience the power of the world to come even in this present age. Maraming salamat. Bless your people, Lord God. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Hallelujah. Tayo pong lahat ay tumayo at sama-sama po na mag-meditate at mag-declare, amen, ang mga pangako ng ating Panginoon. Just remember na kapag ang kausap po natin ng Panginoon, we humble ourselves. Amen. Pero pag si Satan ang kaaway ang ating dinideclare sa oras na ito, we command him. Amen. Hallelujah. Father, we realize that you are our source and you are therefore the source of all our blessings. So we give our tithes and our offerings unto you this day as a token of our love and appreciation for you and for your love, grace, mercy, and your blessings upon our lives. We give and commit them unto you, not grudgingly or of necessity, but we willfully and joyfully give them to you. Father, we confess your word that all our needs are met according to your riches in glory. We have all sufficiency in all things. All our bills are paid and we have plenty left over. We also confess your word that we are blessed exceedingly, abundantly, and above all that we can ask or think spiritually, physically, socially, and financially. Father, because we are a tither and a giver, we therefore decree that we are blessed coming in and blessed going out. We are blessed in the city and in the field. We are blessed in our finances and blessed in the storehouses of our savings. We are blessed to be the lender, not the borrower. We are blessed to be the head and not the tail. And we are blessed to be above only and not beneath. We also thank you for the rights and privileges you have given unto us to decree your word over our lives.
as we give our tithes and our offerings, we thank you for blessing them to be multiplied and given back unto us. A good measure, pressed down, shaken together, and running over, shall you cause them to be multiplied, and return unto us from the north, south, east, and west. Father, you also said in your word that as a result of our obedience to bringing you our tithes and our offerings, that you would rebuke the devourer for our sake. Therefore, Satan, by the authority of the word of the living God, we decree and declare that you are rebuked from our home, family, health, and finances. We also decree that you are off limits to every area and aspect of our life, spiritually, physically, socially, and financially, by the authority of the name of Jesus Christ. Now, Father, as we commit our tithes and our offerings to you, we receive the promise of your blessings over our life. We speak your word that no demon in hell shall be able to hinder, delay, or stop your blessings upon our life. And we pray that you would use our tithes and our offerings to help establish your word in the earth realm, cause lives to be delivered and changed, and bring in the harvest of souls into the kingdom of God. In the name of the Lord Jesus Christ, we pray. Amen and amen. Amen. While giving po, humanap po tayo ng ating partner to pray for one another. Pag-pray po natin yung mga needs, kailangan po sa health, ayan.
Siyang nagbibigay kulay sa ating buhay. Siyang ating kaligtasan na sa piling niya ay may katiyakan at kagalangan. Amen po ba? Kaya ang lahat po, tayong lahat po ay aawit ng papuri at pasasalamat sa Panginoon sa umagang ito. Amen. Hallelujah. Amen. Bawat umagang kay ganda, simulang magpuri sa Kanya. Itaas ang kamay at umawit
pag-ibig mo, O God. Manahan ka sa aming mga puso, Panginoon. At pagharian mo ang aming mga buhay, O God. Patuloy kayong papasalamat sa iyo, Panginoon. Papasalamat kami ng buong puso, O God, dahil binigay mo ang iyong buhay upang magkaroon kami ng buhay na walang hanggan. Salamat, Panginoon. Purihin ka, O Diyos. Salamat, O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki't lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki't lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo, O Jesus. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki't lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat.
Salamat, Panginoon, sa dakilang pag-ibig mo. Salamat, Panginoon, dahil hindi mo kami iniiwan at pinapabayaan. Salamat, Panginoon, dahil nariyan, Panginoon. Purihin ka, Diyos. Wala kang katulad, O God. Walang kagayang pag-ibig mo, Panginoon. Patuloy kami magpapasalamat, Panginoon. Habang buhay kami magpapasalamat, Panginoon. Kulang ang aming buhay, O God, upang pasalamatan ka sa lahat ng iyong ginagawa sa aming buhay. Thank you, Lord. Wala kang katulad, walang gaya mo. Ikaw lang ang Diyos na sinasambang lubos. Sa paglipas ng panahon, ikaw pa rin hanggang ngayon. At magpakailanman, Panginoon, wala kang katulad, walang gaya mo. Ikaw lang ang Diyos na sinasambang lubos. Sa paglipas ng panahon, ikaw pa rin hanggang at magpakailanman, Panginoon. Itataas, ihahayag, pangalan mo'y itatanyag. Ang pagsamba
Ikaw lamang ang aming itataas, Panginoon. Ang iyong pangalan lamang, Panginoon, ang aming papupurihan, ang aming sasambain, Panginoon. Ito ang aming pananalangin sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah, Father God. Sa oras pong ito, Panginoon, kami po ay nagkakaisa as a Calm family, nananampalataya, nagtitiwala at naniniwala sa iyong salita, Panginoon. We standing with authority in the name of Jesus because you said in your word, Panginoon, na kung kayo mananatili sa iyong salita at ang iyong salita ay mananatili sa amin, hingin namin ang anuman at ito po ay pagkakaloob mo, Father God. Sa oras pong ito, Panginoon, kami po ay lumalapit sa iyong pangalan with thanksgiving, faith, confidence in your unfailing word. Today, we declare your promises over our family and over the entire Calm family in the name of Jesus. We declare according to your word, Psalms 112 verse 1, praise ye the Lord, blessed is the man that feared the Lord, that delight greatly in his commandments. That our family will fear the Lord in Jesus' name. Love your word, Panginoon, and obey your word. Faithfully serve you and all the days of our lives, Father God. We declare that our home belongs to you in the name of Jesus because you said in your word, Panginoon, and this is your will, Lord, that as for me and my house, we will serve the Lord in Jesus' name. We declare that every father, mother, child, and every member of the Calm family will have heart that seek, honors, and worship you, O Lord God. Let our homes become house of prayer in Jesus' name, house of worship, O Lord God, na with peace, love, and dwelling place of your presence in Jesus' name. That every family, Panginoon, ay magkakaroon ng Shabbat Shalom in Jesus' name. Magkakaroon ng Bible study sa pangalan ni Jesus. Yes, Lord, we declare faith, Panginoon, peace, Panginoon, ang siyang manahan sa bawat family po namin. We pray also for the unity, Panginoon, ang pagkakaisa ng bawat family ay aming sinisira at winawasak, Lord, ang lahat ng gawain ng kaaway sa pangalan ni Jesus. Dahil tunay nga that you give us the authority to trample the snake and the serpents and no one can touch us, O Lord God. Kaya Lord, anuman pong rebellion spirit sa pangalan ni Jesus ay aming sinisira at winawasak, Panginoon. We thank you also for your provision sa bawat family po namin because you said in your word, Panginoon, but my God shall supply all our needs according to his riches in glory in Christ Jesus. You said in your word, Panginoon, but my God, ikaw, Panginoon, ang aming pastol, hindi kami magkukulang, Panginoon. Kaya Lord, tunay nga na wala po kaming dapat ipangamba, ikatakot, Panginoon, sapagkat ikaw ang aming great provider, Lord God. Thank you for your provision sa bawat area ng aming buhay, Panginoon. Salamat po ng bawat family ay nagkakaisa sa pangalan ni Jesus. That you will bless, O Lord God, ang aming family. Dahil sinabi mo din sa iyong salita na anumang pong mahawakan ng aming mga kamay ay inyo pong pagpapalain, Panginoon. I-bless mo po nawa ang lahat, Panginoon, ng mga work, Lord God, ng bawat family po namin in Jesus' name. Patuloy nawa na ikaw ang kumilos at naniniwala kami na may ginagawa ka at may gagawin ka pa, Panginoon. Lord, I pray, Panginoon, na sa bawat family ay ikaw po ang maging sentro, Panginoon. Na ikaw ang makita ng bawat mga tao at ang mga anak mo, Panginoon, ay magiging asin at ilaw, Lord God, at magiging good testimony, Panginoon, sa bawat family sa pangalan ni Jesus. Maraming salamat, Lord. We surrender to you ang aming family dahil tunay na without you, we can do nothing. Lord, tunay nga na walang imposible sa iyo dahil sinabi mo sa iyong salita, for with God, nothing is impossible, Panginoon. Naniniwala kami, Panginoon, that you will change the lives of our family in Jesus' name, Lord God. Na, Panginoon, ang Shalak anointing ay dadaloy sa bawat family ng bawat isa sa pangalan ni Jesus. Ng bawat family ay aangat, pabuti ng pabuti, paganda ng paganda sa pangalan ni Jesus. Salamat po dahil this is your will, Panginoon, na maranasan namin ang Zoe kind of life, Lord God, sa bawat family po namin. Tunay that we are blessed to be a blessing in the name of Jesus. Nang mga anak mo ay hindi naghihirap sapagkat ikaw ang aming Diyos na nagpro-provide ng aming mga pangangailangan sa araw-araw, Lord God. We thank you also for protections, Panginoon. Tunay nga na you are our refuge, O Lord God. We thank you, we praise you in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Hallelujah.
Hallelujah. Purihin po kayo, Diyos. O God, tinatas po namin kayo, lubusan, Panginoon, na nagpapasalamat, nagpupuri, sumasamba sa iyong dakilang pangalan. Salamat po, Ama, sa mga salita po niyo na amin pong narinig, napakinggan, tinanggap, at patuloy, Panginoon, hallelujah, na nagpapahayag ng katotohanan na kami po, Diyos, ay ginawa po niyo, pinagkaloob po niyo, Panginoon, ng pagtatagumpay sa bawat mananampalataya po ninyo. Kaya't, Pama, salamat po sapagkat binibigyan niyo po kami at binigyan niyo nga po kami, Panginoon, ng authority na kung saan amin po, Panginoon, hallelujah, na ipahayag ang iyong salita sa bawat lugar na kung saan naroon po kami at kung saan doon po niyo kami dinadala. Salamat po, Diyos, sa iyong mga manggagawa, sa mga kapatiran, Panginoon, na matyaga at masipag, Panginoon, tapat na naglilingkod sa inyo, na kung saan sa napakaraming mga pagsubok na kanilang nararanasan, salamat po sapagkat kayo pong nagbibigay ng kalakasan, kagalakan upang patuloy po nila, Panginoon, na madama ang kagalakang ipinagkakaloob po ninyo at ang pag-ibig na kung saan ibinubuhos po ninyo sa puso ng lahat ng mga mananampalataya po ninyo upang patuloy po nila, Panginoon, patuloy na hanapin ang mga tupang nawawala. Salamat po, Diyos, sa bawat ministry na ipong binubuksan at binuksan na nga po. Salamat po sapagkat wala pong makapagsasara ng iyong mga binuksan, Ama, na ipong pinagpapala ang mga kapatid, Panginoon, na humahayo, nagbabahagi, nagpapahayag, nagbibigay ng kanilang lakas, nagbibigay ng kanilang panahon upang ang mga tupang nawawala, ang mga tao, Panginoon, na uhaw at gutom sa iyong salita, ay patuloy, Panginoon, na mabahaginan, mapakain ng salita ng buhay. Salamat po, Diyos, sapagkat kayo ang tinapay ng buhay na ipapahayag at na ibibigay sa maraming mga tao, sa mga kabataan, sa mga paslit, Panginoon. Salamat po, Diyos, sa mga patuloy, Panginoon, na nagbabahagi, gumagawa at kumikilos sa gawain ng Christ Our Life Ministries na kung saan kayo po ang siyang nagtalaga. Salamat po, Diyos, sa aming senior pastor, sa mga manggagawa po niyo, sa aming mga pastor, Panginoon, sa iba't ibang lokal, Panginoon, ng ministry, sa mga barabarangay, na kung saan, Panginoon, kayo po ang siyang patuloy na sumasama, nangunguna, nag-iingat at nagpapala. Salamat po sa bawat gawain, Ama, na iyo pong pinalalago, iyo po, Panginoon, hallelujah, na iniingatan at pinagpapala. Patuloy nga po kayo, Panginoon, na mahayag sa buhay ng iyong mga anak. Patuloy na kayo nga po, Diyos, hallelujah, ang magbigay, Ama, ng kalakasan at katatagan sa mga mananampalataya po ninyo, sa mga lingkod po ninyo, sa mga manggagawa po ninyo, at sa lahat ng mga mananampalataya, sapagkat sinabi po ninyo na kami po ay tumanggap ng libre, kaya't magbabahagi din po kami ng libre, Ama. Salamat po sapagkat ginagamit po nyo kami at gagamitin pa upang patuloy po namin, Panginoon, masunod ang iyong kalooban, sapagkat iyon po ang iyong nais, na ang lahat ng tao ay maligtas sa inyong banal na pangalan. Salamat po, Diyos, sapagkat ang kaharian ng langit ay yun na nga pong ibinaba dito sa lupa, kahit ang pagtatagumpay ng iyong mga anak, Ama, ay amin pong patuloy na mararanasan, matatanggap at makikita. Sa inyong banal na pangalan, nagpupuri po kami, nagpapasalamat, sapagkat kayo nga po ang aming Diyos, ang aming dakilang pastol, na siyang nangunguna sa bawat gawain na kung saan iyo pong ibinigay at ipinahayag, itinalaga sa iyong mga manggagawa. Purihin po kayo, Ama, sa pangalan ni Jesus. Amen. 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 Ayan. Ngayon naman po ay punta po tayo sa testimony time. Ayan. Sino po ang may ginawa ang Diyos sa buhay niya? Amen po ba? Parang walang tao. Biglang nawala. Okay, so sino po dito ang malakas ng loob magpatotoo dito po sa harapan? Tara na po. Are we blessed? Okay, so lahat ng blessed ay mag-testimony. Ayan, palakpakan naman natin ang Diyos sa buhay ni Nanay Nida. Mandadayo ako katawan. Salamat sa Panginoon.
dahil amin pong haharapin at yes, dumating po ang aming pagpapasalamat na kung saan ang anibersaryo ng Malanay Calm, Lord God, sa September 5 ay magaganap sa tulong at biyaya pagpapala ng Panginoon. Salamat po sa mga sponsor, salamat po sa mga kapatiran na magbibigay ng kanilang oras, panahon at effort sa pagtulong upang maisagawa o matapos o magawa po natin pala sapagkat sa kulmyon. At salamat sapagkat ang ating Diyos ay patuloy na nanguna sa pagkilos sa lugar na iyon na kung saan matagal ko ring iniyakan sa Panginoon. At salamat sa buhay ng Pastora Sine, naging matyaga upang upang makapagpatuloy kami sa paglilingkod at pagsunod sa Kanya. Sa pangalan ni Jesus, ito po ang aking patutuo. Amen. Ayan. So, nung prayer meeting po pala, napag-usapan din yon, sabi po ni Inay, napaka-blessed po ng Calm kasi lahat daw po ng church is donation po, tama po ba? Donate halos lahat po ng lupa. So, palakpakan po natin ang Diyos. Dahil hindi na po tayo yung nagre-renta po, di ba po, tulad po ng iba. Amen. So, sino pa po ang nais pong magpatotoo bago po kumain ng shampara? Amen. Meron pa po ba? Or any announcement po? May announcement po ba, Pastor? Yes po. Prayer meeting po this Tuesday night and ang share of the word po natin is si Madam Nisita. And attend po tayo mga music team, lahat po tayo required pong umattend ng prayer meeting. Hindi lang po ito dahil sa lahat po tayo ay required, lahat po ay kailangan po. Ayan. So, meron pa po bang ibang announcement po? Ayun po pala, sa mga wala pa pong life group, pwede po natin i-meet yung mga leaders po and pwede po natin silang i-ask kung pwede tayo sa kanilang pa-life group po. So sa mga wala pa pong life group, lapitan po natin yung mga leaders. Yan, sila Ate Jolina, sila mga coaches po natin na mga leaders po. Ayun lang po. And ang closing prayer po natin is si Mami Resi. Bago po ulit tayo sumubo ng pangalawa, tayo pong lahat ay tumayo muna at manalangin. Alam ko may mga pasubo na eh. Manalangin po muna tayo. Hallelujah, O Lord God. Panginoon, maraming salamat muli sa umaga na ito, Lord God, na tunay ang iyong presensya, Panginoon, ang aming kasama. Ikaw po, Panginoon, ang iyong banal na Espiritu ang nanguna sa amin, O Lord God. At maraming salamat po, Panginoon, sa buhay ng aming pastor na nagbigay ng iyong salita, ng iyong mensahe, Panginoon, nawa ito ay magamit namin sa aming pag-uwi, sa aming paghayo, Panginoon, na magamit po ito upang maibahagi sa mga nais wala pa, Panginoon, sa inyo, O Lord God. At naliligaw ang kanilang mga kaluluwa, Panginoon, nawa ay matagpuan kanila sa pamamagitan ng mga mensahe na aming tinanggap, O Lord God. At ganun din po sa bawat isa na mamaya pag-uwi namin, Panginoon, hinihiling po namin na ang iyong banal na Espiritu, O Lord God, ang iyong
divine covering, O Lord God, na bigyan mo po kami, Panginoon, ng pag-iingat, protection, Panginoon, sa aming pag-uwi, maging sa aming mga daratnan, sa aming mga family, Panginoon, sa bawat bahay ng bawat isa, O God. Kaya Lord, patuloy ka namin, Panginoon, itinataas at pinapasalamatan at dinadakila ang iyong pangalan, O Jesus. At ikaw lamang po ang dadakilain namin sa aming buhay. In the mighty name of Jesus, Amen. Sige po, subo na po ulit kayo. Oh, tingnan nyo lang po kung meron pa. Pasensya na po. Pwede pa po magdoble. Announcement lang po, yung pong mga pinagkainan po natin, nagdala na rin po ako ng trash bag. Ibukod niyo po yung spoon and yung mga baso po para hindi po